Deliciosang Ka-Love Team! Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Konnichiwa! Yes, I'm back! Mochi-mochi, ano na? Ano na ang ganap dyan, kuya? Kayod mode ka na ba ulit? Ay, ang sipag mo naman! Halika na dito! Samahan mo ko dito ngayon sa programang ay nako, number 1! Favorite mo! Nakalimutan mo na yung title? Eto na! Eto na ang iyong programang Love Trip! Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. That is right! Trip lang! Ngayon, it's already salubong sa 2025. And that's right, Kabisyo, 4 days to go. Uy, may panibago na tayong inaabangan. Para nahuli ko lang na nababalitaan yung Christmas Ngayon naman, New Year, ang bilis ng panahon. Diyos ko, kailan ba ako magkakajowa? Di ko alam eh. Ay, nako, ngayon pa lang. It's time para mag-relax. Bati mo yung mga kasama mong ang aga ng pagbabati, no? Ganun kasi, ang bilis talaga ng oras. Kailangan ngayon, binabati mo na agad. Magkumustahan tayo! Siyempre, bago tayo magkumustahan, sa mga kakaputsunin pa lang ng radyo, alam mo nang iyong gagawin. Eto na, magpapakilala na ang nag-iisang VJ! VJ Maratoni! Yes, it's a happy Friday, Kabisyo. I'm back. It's me, your one and only, ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Ang iyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Oo, alam ko. Narinig mo yung boses ko parang may kakaiba, di ba? Parang nakalundog ng tinik. Ganun talaga. Tawag dyan, jet laggers. Yung mga tipong hindi ka sanay sa malamig na panahon, tapos ngayon bumalik ka sa Pinas at ang init-init, ayan, walang boses. Pero at least, iba, nandito pa rin tayo. Kasama mo pa rin ang nag-iisang DJ. DJ na hindi tumitigil kakatakbo kahit pagod na mula Pinas hanggang Japan. Ewan ko ba? Tara, samahan niyo ako tumakbo ngayon sa programa ko habang nakikinig ng Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!